saang dako man akong magpunta, nagna-tricycle nakikita. Laging nasa kanto, mayroong sa kalsada, araw-gabi sa pasada. Mga motorsiklong ginagamit nila, iba't iba ang makina. Mayroong Kawasaki, may tatak na Honda, may Suzuki, may Yamaha. Buhay tricycle boy, o talagang ganyan, palagi ka sa lansangan. Alikabok dito, alikabok doon, ang dadapo sa katawan. Kahit bumabagyo, kahit umuulan, tuloy pa rin ang hanap buhay. Ang buhay ng tao, o talagang ganyan, may saya, may kalungkutan. Buhay tricycle boy, mayroong ding ligaya kung malakas ang pasada. Kahit na mainit, hindi alintana, ganado sa manibela. Mahirap lang pare kapag naplatan ka, naku patay kang bata ka. Ang sipag mo pare, biglang mawawala, tatamarin kang talaga. Kaya o katulad kung pumapasada sa pagmamaneho, mag-ingat lang sana kung ang sakay ninyo ay isang maganda, diretso ang tingin at baka mabangga. Kung ang pasahero ninyo ay isang buntis, sa pagmamaneho, huwag bilis ng bilis. Kung matanda naman, lalo na't may sakit, dahan-dahan lamang, baka ma-rest in peace. Kung ang sakay ninyo sobra sa kalasingan, isagad ang takbo ng iyong tricycle. At kapag makulit, nakikipag-away, magpreno ng bigla upang matauhan. Kung ang nasakay mo sakali magsyota, huwag mo papansinin kung may ginagawa. Kapag ang dalawa ay sumusobra na, biglay ng ikot sa daang kurbada. Kung ang nasakay mo ay isang kuripot, pakiusap lamang, huwag kang sisimangot. Kung galante naman ang iyong natisod, easy ka lang pare kung sobra ang iniabot. Kung ang tricycle mo brand new ang makina, sa mga karnaper pare mag-ingat ka. At kung lagi namang tumitirik sa kalsada, pare ang lighter mo palagi sa bulsa.